And magandang hapon sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. This is day 22 ng ating labanan. Labanang sa ikalimang distrito ng Camarines Sur. Again, the name is John Bachiller. With me is Coach Sai. Magandang hapon sa iyo, Coach. Good afternoon, partner John. Nice to see you again. Yes, partner. Ayan na. Expect an exciting and competitive laban kasi medyo maganda-ganda ang composition ng mga players ng both teams. I guess nagpalit ng guest player ang Baaw, and same usual suspects pa rin pagdating sa bato, si Romeo Arcardo and si Albaitar, and then ayan na si Taugan, open for 3, misses the shot, libon by Lindon Alanes. Yung import pala, partner ng team ba to, pinalitan na nila si Sabayo. Mon Mabayo sa Baaw siya, sa Baaw. Sa Baaw. Baaw, oo. Oo. Ayan na, yung pinalit si Tenderero. Ayan na si Taugan with the familiar. Grabe. Oo. Pinoy step. Ayan na si Aicardo. Aicardo with the pull-up J, no good. Rebound ni Albaitar. Ayan na. Aicardo again. Swings the ball to number 14 na si Borromeo. Borromeo open for 3. Kaboom! Pasok yan. Long shot Ganda nung start ni Borromeo. Pasok agad yung long shot niya. Yes, as early as talagang pinakita niya kagad ang kanyang outside shooting. Ayan na si Napay. Ayan na si Peira. Cross court to Taugan. Taugan again. Defended well. Ayan na. Grabe. Pintes. Pero ayan na. Si Borromeo. Borromeo. Binigyan ng pick. Passes to Albaitar. Kaso nabitawan ng bola. Ayan na si number 22. Si Napay. With the shot. Pasok yan. Ang players to watch, partner ng Team Bao is Taugan and Rito. And yan. Si Trinidad. Tinidero. Ayan na. And with 7 minutes and 55 seconds remaining sa ating laro. Lamang ang Baaw, 4 contra 3. And ayan na, medyo intense kagad ang ating laro. Kasi ayan, si Alanis attacking the defense. Nakakuha ng foul and 1. And andyan sa ating free throw line. Sa kanyang bonus free throw. Ang ating lefty player na si Alanis. Ayan na si Albaitar. Nakakuha ang rebound kaso nabitawan ng bola. Ayan na, si Tenyedero. Tenyedero nagmamadali. Umatake, lumipad. Wala. Ayan na. Borromeo. Kicks it out to Romeo. Aicardo for 2. No good. Ayan na. Si number 22 ng Baaw na si Joshua Napay. Nakuha ni Rito ang bola. Rito against Aicardo. Attacking the defense. +1. Yun nga. Grabe. Si Rito, Andre, imposing his will. Talagang sabi niya, kahit sino pa humarang dyan, basta aatakin kung basket. Yun nga, partner. Kumbaga, yung size advantage talaga ni Rito over the players ng Bato is talagang very evident. Magandang partner nitong Rito na to, itong bata na to. Magandang fundamental saka basic basketball nito. Yes. Nagsisimula pa lang itong bata na to, nakikita ko na to sa Naga. Yes. Naglalaro sa Naga College Foundation. After nung stint niya sa Naga College Foundation, nasa Shepherdville siya ngayon. Ay, talaga. Kaya naman pala, he is playing a good basketball. And meron tayong report galing sa ating courtside reporter si Barbie. Barbie, take it away. Hello again to our commentators and hello rin sa ating mga kasuro. We are still live here at Iriga City Sports Center at libreng-libre po kayong manood dito. But if you can go here, ay sagot pa rin namin kayo dahil we are live at Ako Bicol Party List page, Representative Zaldico and Ako Bicol Online TV. Be expectant for an intense game dahil equally match ang ating playing teams for Game 2. And both team ay talo during their last match against Team Nabwa. Kaya naman according to Coach Paul Sepe of Bato, naging error nila ang kanilang transition at kawalan ng communication ng kanyang players.
Dagdag pa niya na kulang ang kanilang key players sa game na ito. Ibo, their shooter, is still injured from their last game. However, they are considering na advantage nila against Bao ang exposure and experience ng Bato players. That's the latest for now. Back to the panel. Maraming salamat, Barbie, sa update sa both teams. And then yan, si Rito again, he's on the free throw line to take his free throws, and mintis ang kanyang una. And may substitution tayo, partner, kagad as early as now. Meron tayong pinalitan kagad na player from Bato, from Bato. Substitution, ayan si Rito, makes his second one. Ayan na si Borromeo. Ito, partner, bagong import ng yung pinalit ng import ng Bato ba 'yon? Bato, Simon Mabayo, I Saan guess. naglalaro 'yun? Simon Mabayo? Hindi, yung bago nila. Wala akong idea. And then, tanong natin sa ating magigiting na officials kung saan galing liga. Ayan na. Grabe, partner, ang lakas pala. Oo. Ni Teñedero, grabe. Teñedero, Oo. grabe. Power forward partner, oo. Pang Grabe, lapad. Oo. Mm. Ayan na si Romeo. Ricardo. Hands it off to Borromeo. Alanis makes his 3-point shot. No good. And yun, partner, the score is deadlock. 10-all with 5 minutes and 49 seconds remaining in the first quarter. And sabi nga ni Barbie, kung talagang gusto nyo manood ng live, it's for free. Partner, talaga pwede kayo pumunta dito sa venue natin. Napakagandang venue. And kung hindi naman, meron tayong mga social media platforms para manood. And as we take a look, as 3 points ni Joshua Napay at the top of the key 3. Ayan na si Borromeo. Borromeo again, squeezes for 2. Grabe, partner. Sa battle of guards, partner, talagang yung mga guards ng both teams, talagang they are scoring their will. And ayan again, si Rito taking the 3. No good. Ayan na. Taugan. Grabe, partner. Lumilipad to. Itong Taugan, dapat isa to sa dapat nila may stop lalo na sa transition offense. Lakas tong Taugan na to lalo na sa open court, partner. Yes, yan si Kenneth Taugan. I guess, partner, meron ding isang Taugan na naglalaro kahapon. Kapatid yung partner. Yes, from Magaraw. Yes, same build, same yung talon, pare-pareho talaga. Kumbaga, i-transit the blood siguro. Talaga, ng mga Taugan, talagang lalakas tumalon. Ito naman kasi si Taugan, partner, current varsity siya ng University of UNC, University of Nueva Cáceres. Kaya naman pala Isa siya sa key player ng ng UNC. Yes, kaya naman pala talagang very kumbaga kondisyon and very sa basketball IQ talagang medyo sharp pa. Since since high school sa UNC na siya naglalaro. Talagang Teammate siya nung partner si Jerome Almario. Oo, sa high school level. Yes, high school days nila ngayon. Yan na si Rito. Grabs the rebound, gives the ball to Joshua Napay. Joshua Napay directing traffic. And gives the ball to Rito. Rito fakes against Albaitar. Rito naagaw ni Lyndon Alanis. Ayun na si Alanis. Lobs it up to Romeo Ricardo. Minte, nabitawan ng bola. Ayan na si Borromeo. Short stop galing kay number 33 na si Moran. Borromeo again for 3. Kaboom! Yan, partner. Itong Borromeo, partner, masyadong mainit ang start nito. Sana hanggang fourth quarter, ganun din na magiging niya. Dalawang 3 points kagad ang binitawan ni ayan na si Ricardo. Ricardo nagmamadali, gives it up to Borromeo. Borromeo scores for 2. Grabe, partner. Yan yung mga guards ng Team Bato. Talagang imposing their will as early as first quarter. Ayan na si Teñedero attacking the defense ng number 33 na si Moran. Kaso nasapal siya. Kaso namintis. Ayan na si Rito again, grabbing the loose ball and putting it back. Si galing kay Borromeo, partner, 5 straight points si Borromeo. Na si Romeo Ricardo gives it up to Borromeo, gives it up to Alanis. Alanis, Ricardo attacking. Natapikan ni Kenneth Taugan with 8 seconds remaining sa kanilang shot clock. Substitution on the part of Baao. Si number 4 na si Consulta and si number 8 na si Vinculado pinasok. Linabas si Napay, Rito and Taugan.
And ayan na, another substitution din. Si Arcilla pinasok na. Ayan na, ang gandang elevator play ni kay Romeo Ricardo, kaso na Mintes. Bola mapupunta sa Team Baaw. Good play, kaso hindi lang na-convert. Oo, yung bagong import partner ng ng Team Baaw. Athletic Yes, very athletic, ang laki. Ang lapad talaga, kumbaga. Yan na, si Trinidad pinasok, tumira. Ayan na si Arcilla. Gives the ball to Alanis. Alanis to Borromeo. Borromeo squeaks inside. Ayan na si Alanis. Alanis, top of the key, 3. Kaboom! Grabe, very steady. The presence of veteran na si Lyndon Alanis with a score of 18-17. Lamang na ang Team Bato, 21-17. Lamang na ang Team Bato with 2 minutes and 50 seconds remaining. Yan, partner. Talagang exciting ball game. Yes, very. 21-17. Yes, high scoring ball game, partner, with 2 minutes na nalalabi sa ating laro. Talagang ayan na, yung highlights ni Kenneth Taugan talagang lumilipad. Ayan na yung 3 points ni ni Borromeo. Ayan na yung pasa. Yung mga good cutting ni Borromeo. And yun na nga, adjustments are be made. Sure yan ng mga coaches kasi kita na nila talagang high scoring ball game. Kumbaga mag-a-adjust ang mga coaches comes sa mga susunod na minuto. Mostly kasi partner ng mga high scoring ball game, halos more on offense, kulang ang depensa nangyayari sa kanila. In 2 minutes and 50 seconds, meron ng 21 points and 17 points yung kabila. Talagang masyadong mataas yun masyadong mataas sa first quarter. Kaya ayan, kumbaga medyo up and down type of basketball, takbuhan ng takbuhan, open threes. Kumbaga yun naman talaga yung nakikita natin Pinoy brand of basketball. Oo, kasi sa mga national level, saka international level, kailangan natin tumakbo kasi maliliit tayo. Yes, tama. Ayan na si Trinidad crossing the half court line. Gives it up to number 4 kay Consulta. Ayan na. With the open 3. Mintes. Natapik. Number 30. Bola mapupunta sa Team Bato. With 2 minutes and 35 seconds remaining. Para part na mauubos ni Alanis yung first quarter niya. Oo. Kailangan ni coach na ibabad si Alanis. Same thing. Yung last sequence, tumira ng 3 points, pasok. Oo. Same thing sa sa kanilang ayan na si Trinidad. Trinidad open. Pasok yan. Then kita natin medyo mayroong physicality doon on the part of Consulta. Bumping Romeo Ricardo. Ayan na, Ricardo again. Ricardo, ayan na, Borromeo gives it up to Arcilla. Arcilla, short stop, Mintes. Nakakuha ni Tanyadero. Ayan na si Trinidad. Trinidad, passes to Consulta. Sayang, hindi niya na kompleto ang kanyang 3-point play, pero he will troop to the line for 2. Yan na sayang, partner. Yan ang sinasabi talaga. Pero okay pa rin yan kasi sabi nga ng mga coaches, kung talagang you will go hard for the basket talaga para to commit, makakuha ng mga fouls na gusto natin. Ayan na si Consulta with his first free throw. Misses the first one. And then ayan, partner, kung napapansin mo, medyo paunti-unti nang pumapasok. Dumadami ang ating crowd kasi we have an exciting third and final game sa atin. It's between Iriga and Nabwa. Kumbaga battle of 5th districts daw yan. Kaya ayan. Ayan na si Alanis. Yung third game talaga, partner, dapat panoorin natin. Yes. Ayan na. Grabe. With a 3-pointer pa rin. Sir Melvin Rojas. Talagang kakapasok lang pero pumukol ka agad. Yun ang mga good bunot na sinasabi ng ating mga coaches. Ayan na si Consulta. More on zone lang partner ng depensa nila eh. 2-3 zone eh. Hindi sila man pa. Para ayaw nila mapagod. Ayan na. Turnover. Turnover, Trinidad. Lobs it up to
Yan na. Na-foul si Vinculado. Pero duty foul on the part. Kasi talagang open na. Kaya nakita ni Melvin Rojas na open. Kaya sabi niya, pa-fouling ko na to. And yan na. Si Vinculado will troop to the line for 2. Yung mga ganun partner na sequence yung turnover, hindi kailangan yung mga ganyan. Magpa-flight ka, tapos hindi mo naman alam kung sino ipapasahan mo. Yes, tama. Wala naman yung familiarization o blending ng team or team chemistry na hindi mo, dapat alam mo yung pag gumawa ka ng ganun. Yes, may tama. uhulugan ka, may dadrop pass ka. Partner, ayan na, si Vinculado. Sinks the second one, ayan na. Lamang pa rin ng team Bato. 21-24 with 1 minute and 13 seconds remaining. Ayan na si Melvin Rojas directing traffic. Gives it up to Romeo Aicardo. Nakakuha ang bola. Aicardo, open. Lista na yan, partner. Ayan na si Romeo Aicardo. Talagang he is very steady sa kanyang perimeter. So ayan na, ginugulo niya si Trinidad. Aicardo. Trinidad with the no-look pass. Kaso na-deflect, napunta sa ating shot clock. Kaso with 17 seconds remaining sa ating shot clock. Another substitution ng number 77 na si Baaw. Ang tinatawag ko to si Datu Wasef, ang Luka Doncic daw ng team Baaw. Ayan na si Vinculado with a short stab. Mintis. Ayan na si Aicardo. Aicardo with a crossover. Kicks it out to Rojas. Rojas, short stab. No good. Rebound. Ayan na si Moran. Moran, cross court so Aicardo. Aicardo. Kaso, may foul na nakuha sa number 4 ng Baaw na si Francis Consulta. Romeo Aicardo will troop to the line for 2. Yun nga, partner, sa mga sinasabi ng mga shooters, pag hindi nakakapasok ang mga outside shooting talaga, better try na pumasok talaga and penetrate. Kasi minsan, pag na-foul ka talaga, dun ka kukuha ng rhythm sa free throw line. Tama, partner. Kasi anong nangyayari kasi sa team Bato-Bato, team Bato, anong nangyayari sa'yo? More on kick out sa labas. Yes. Wala silang threat sa inside presence sila. Oo. Kaya Nag-realize ngayon sila sa outside shooting nila. Ang hirap nun, kung pagdating ng second, third, or fourth quarter, ganun pa ba yung consistency nila? Dapat at least may variation sila. In and out, alam nila yung gagawin nila. Yes, para tama. may game plan sila. Tama, partner. And Aicardo, 2 for 2 for the line. Ayan na si Trinidad. With 20 seconds remaining. Gives the ball to Vinculado. Swings to Dato. Wasef Dato for 3. Mintis kakuha ni Consulta with the offensive rebound. Grabe. Talagang imposing his will talaga. Ayan na si Melvin Rojas. Ginugulo. Jump ball ang itinawag with 3.9 seconds ang nalalabi sa ating first quarter. Kaninong bola yan, ref? Ang bola, mapupunta sa Team Bato ata. I know. Team Bao, partner. Team Bao, partner, kumbaga. Award sa Team Bao. Yes, na-award sa... Yun, muntik na ma-turnover. 2.9 seconds remaining. Bola pa rin sa Baaw. Tingnan natin kung makakascore sila bago magtapos na ang ating first quarter. Vinculado loses the ball. Vinculado throws up the shot. Muntik nang pumasok, partner. And that ends our first quarter with a score of 23-28. Bailout shot yun, Yes. partner. Yes, and then it's a high-scoring ball game talaga, partner, with Baaw with 23 points and Bato with 28 points. One thing I observed during sa first quarter ng ating laro, kumbaga yung guards talaga ang nag-lord over dun sa mga laro. Kumbaga they're running. Ayan na. Yung sinasabi ko, si Trinidad all alone for 2. And yun na nga, partner, talaga come second half talaga, ay second quarter, tingnan natin yung mga adjustments na gagawin ng mga coaches. Sa nagiging factor ngayon, partner, sa Team Bato yung guards nila. Doon naman sa sa Team Baaw, factor din yung mga bigs nila. Halos kontrapelo sila. Ang nag-i-score doon sa kabila is yung mga bigs, dito naman guards. Tingnan natin kung anong magiging adjustment ni Coach Paul saka ng coach ng Team Baaw. Yes, yan na. Yung mga highlights ng ating first quarter. Yung mga 3 points na galing kay Lyndon Alanis, being a steady leader,
being a veteran para si Team Bato. Ito si Lyndon Alanis, varsity to din dati sa Camarines National High School. Pagkatapos ng collegiate years niya, naglaro siya sa University of Nueva Cáceres. Talaga. Oo. Kumbaga, is very equipped din pala. Kumbaga, he has a product of good schools and good basketball program. And then, ayun na, we are back sa ating second quarter. Partner nung niya, naglaro dito sa NBL, National Basketball sa Iriga, Oragon. Yes, ayun na. Nabitawan ng bola. Napay, again, pinasok. Ayan na ang shooter na si Rito. Ayan na si Taugan, misses the shot. Rebound ni Moran. Gives it up to Melvin Rojas. Alanis attacking the defense of Bao. Scores for 2. Grabe partner, talagang take it strong to the basket. Ganda ng shot fake. Pagkatapos nung kumagat yung shot fake, inatake ng Alanis. Oo, yan ang Ganda sinapay. ng niya. Naagaw ni number 8. Ayan na si Orozco, kaso nagmintis. Ayan na si Baaw, Napay. Kicks it out to number 30. Ayan na si attacking the defense. Nabitawan ng bola. No good. Nakakuha ni Moran. Ayan na si Rojas. Nagmamadali. Rojas against 2. Moran. Nakabitawan ni Orozco yung bola. Ayan na si Napay against Moran. Napay attacking the defense. Lobs it up to Taugan. Taugan misses the shot. Ayan na si Rito again with the offensive rebound. Grabe partner. Talagang si Rito, paintay-intay lang sa ilalim. Backs out. Kuha ng bola. And easy to. Maganda kasi yung ginagawa ngayon nakokontrol nila 50-50 ball partner. Laki ng factor ng offensive rebound. In the sky play. Napay to Taugan. And that alley-oop play is brought to you by St. Elise. Grabe partner, yung lipad. Yung lipad. Ililista na ng ating magiting na writer yan na si Iris. Talagang, ayan na, nakikita ko pumipindot. Ayan na yung atake ni Lyndon Alanis. Over, ayan na yung offensive rebound din ni Rito. And grabe partner, ayan na. Woo! Eye in the sky play, Napay to Taugan. Special delivery yan. Galing sa mga taga-Baaw. Gandang, grabe talaga. It's always fun and exciting to watch this kinds of game. Lalong-lalo na to si Napay talaga. Hindi mo alam kung anong gagawin when it comes na nasa area na siya. And ayan na, the score is 30-27. Lamang ang Bato. Dumikit ang Bato dahil sa transition offense nila, Yes. partner. Oo. Ang kagandahan naman kasi ng ng Team Baaw, maganda yung yung team chemistry nila. Yes, I guess siguro. Umiikot yung bola nila except sa ang gawin na lang na adjustment ng Team Bato, paikutin din nila yung yung Team Baaw, yung offense nila. Individually kasi ang nangyayari sa sa Team Baaw. Individual play sila ang ginagawa nila. 14 seconds remaining. Ayan na, Melvin Rojas inbounding the ball. Si Albaitar na foul. Si Dato. Ayan na, another substitution. Ayan na, si Trinidero papasok and we will have an report galing sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, take it away. Thanks, Coach Sai and Coach John. We are now down to the second period of this game. Kitang-kita naman natin mula sa first quarter hanggang ngayon, parehong team ay nagpapakita ng good performance as they are craving for a bounce-back victory as they lost during their last match. Kaya naman Baaw plan to execute a much intense defense and work on the chemistry of their players. At pabiru pang sinabi ni Coach Moloy Lorenzana na advantage ng kanilang team na mas gwapo raw ang players ng Baaw. What a great positivity ang pinapakita ng head coach of Baaw in this game. Kahit na nalalamangan sila ng Bato. Chill lang daw and just enjoy the game. That's the latest for now. Back to the panel.
Yes, maraming salamat, Barbie. And then, yan na, medyo nagiging intense. Kita natin ang sapal ni Tanyadero and outlets kay Napa. Yan na naman, Taugan with the fast break. Grabe, partner, yung intensity na pinapakita ng Team Baaw from defense to offense. Talagang takbuhan, tapal, yun talaga. And para sa ating mga leading scorers sa Team Bato, si Borromeo with 11 points and si Alanis with 16 points. And on the other hand, si Rito naman meron 6 points and si Napay with 5 points para sa mga taga-Baaw. Partner, grabe, very intense yung last sequence na yun. Oo. And then in defense, turn to offense. Oo. Grabe si Tanyadero tumalon. Nakakatakot. Tingnan mo, ang lapad. May mga muscle talagang lakas tumalon. And ayan na. Substitution. Aicardo again. Open. Misses the shot. Ayan na. Ayan na naman. Grabe talaga itong partner. Si Kenneth Tahugan talaga. Talagang lilipad at lilipad. Mostly partner ng points ng Team Baaw galing sa transition, kaya ngayon dumikit na sila. Yes, partner, and a good attack on the part of Belvin Rojas attacking si Rito and yung depensa ng Baaw. Kaya nakakuha ng 2 points. Ayan na naman sa ilalim si Taugan, kaso mintis yung tira. Ang bola mananatili sa mga taga Baaw with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock. Lamang pa rin ang Bato. 32-31. What an alley-oop play. Kaso mintis lang ni Tanyadero. Ayan na si Alanis. Alanis stops and pops for 3. No good. Rebound by Tanyadero. Ayan na si Rito. Rushing against Romeo Aicardo. Taugan open for 3. Misses the shot. Ayan na Melvin Rojas. Ay naagaw ni Joshua Napay. Passes to Rito. Misses the shot. And andyan para sa putback kanyang kakampi. And then partner, yun lang ang sinasabi na dapat kahit open na yan, baba ka pa rin para those 50-50 balls talaga are very important. Melvin Rojas dinahandahan. Ayan na, mintis, nakuha ni Albaitar. Joey Albaitar. Naagaw ni Napay. Kaso nakakuha ng foul kay Romeo Aicardo. And I guess puro. And yun na. That is the second personal foul of Romeo Aicardo para sa Team Bato. And meron na tayong 3 personal foul para sa mga taga Bato. Team foul pala rather. And again, medyo humina ang ating scoring. Medyo matagal-tagal with 6 minutes and 10 seconds remaining in the second quarter. Napay open for 3. Misses the shot. Rebound by Moran. Kaso hindi niya na kinuha yung bola. Linet go niya na lang. And bola mapupunta pa rin sa Team Bato. Kaya bumaba kasi partner yung scoring natin yun. Kasi gumanda din yung depensa ng both teams. Yes. And Alanis. Cross courts to Romeo Aicardo. Borromeo squeaks. What a drop pass, partner. May Borromeo kay Moran. Gandang pasa yun, partner. Ayan na, Tanyadero. Tanyadero against Moran. Attacking. No good. Rebound ni Soriano. Pasok yan. Itong Tanyadero, partner, more on an inside lang talaga siya. Mga Oo. ngalabaw. Oo, yan ang laro talaga. niya. Oo. Ayan na, Ricardo. Open. Makes the second one. Grabe. Ayan na. Unti-unti nang umiinit ang isang Romeo Aicardo. Napay. Deflects the passes ni Romeo. Ayan na, Soriano. Open for 3. No good. Rebound by Alanis. Alanis, pero nakuha ni Napay with a layup. Mintis yan. Tanyadero. Misses the shot again. Pero andyan. Tanyadero with a lefty left layup. Pasok yan. Sabi ni Tanyadero this time, hindi ko na kayo papahiya. Ayan na si Borromeo. Medyo nag-slow ang tempo. Ayan na si Aicardo. Aicardo loses the ball. Ayan na. Si Air Taugan with the easy 2. Ayan na si Alanis. All alone for 3. No good. Rebound by Moran. Alanis. In and out dribble. Floater plus the foul. And Lyndon Alanis
will troop to the line for bonus free throw pala. Grabe partner, kumbaga sabi ni Lindon, pag hindi ko kaya sa loob, better to take my shots inside. Kaya ayun, nag-progress, pumasok naman. Oh, yun, importante yung reads mo sa game. Yes, Oo. tama. Kumbaga, you have to read and then react, yung sinasabi. Ayan na. Alanis makes his bonus free throw. And the score is 39 all with 4 minutes remaining in the second quarter. Ayan na, Tanyadero gives the ball to Taugan. Taugan hangs in the air but misses the shot. Sayang. Ayan na si Soriano against Alanis. Soriano to Taugan at the top of the key. Swings the ball to Rito. Rito open for 3. No good. Nakuha pa rin niya ang tira. Rito floats. Scores for 2. Grabe. Si Andre Rito pala. Talaga napakasipag. And Ricardo. Yan na si Borromeo. Short jumper. Swish. Talagang grabe. Nothing but the bottom of the net. Kanina pa to. Kanina pa yung outside shooting ni Borromeo. Ayan na si Tanyadero. Powering his way. Spins. Tanyadero. Loses the ball. Ayan na si Borromeo. Borromeo to Joey Albaitar for 2. 4 versus 1 yung partner. Isa lang ang bumaba dun sa Yes, partner. Team Baaw. Sa transition na yun, 4 yung bumaba. Sobrang sipag. Bumaba pa yung kita mo. 4. And ang one thing I've noticed doon, partner, is talagang yung score pa, yung big man nila, yung kanilang center. So talagang kudos sa mga big man na tumatakbo during fast breaks talaga. Trailer. Paborito ko yun, partner. Yung lalo na yung mga trailer. Ay, anong klaseng trailer yan, partner? Yung trailer na sasakyan. And again, partner, once again, ulit-ulitin ko, punta na kayo sa ating mga venue. It's for free, partner. Libre lang ito. Pwede kayong manood dito sa ating game day venue. And punta na kayo dito to witness yung kung paano i-showcase ng mga taga Camarines Sur ang kanilang talents sa basketball. And then, ayan na, yung mga bisita natin na nanonood na finokus ng ating magigiting na cameraman. Yan, magandang hapon sa inyo. Sabi nga ni Coach Ru, hello, hello, hello. Magandang hapon. Ay, kilala ko pala yung finokus na camera. Yun pala yung asawa ng isang player na si Romeo Ricardo. Magandang hapon sa iyo, madam. Good afternoon. Yes. Ayan na. Another new player, si Sandrino. Pinasok sa bato. Sa bao pala, rather. Ayan na. Na-rebound ni Soriano. Gives it up to Tanyadero. Medyo may gigil factor pa, partner, si Tanyadero kasi medyo nabibitawan niya when he is inside the paint. Pero I guess alam naman natin na yun ang laro niya. So talaga abangan natin if he will explode come second half or sa mga nalalabing minuto. First game niya pa lang naman to, Yes, partner. First game pa lang. Ayan na. Kailangan niya pa mag-adjust. Sandrino was fouled. Yung mga ganun ng mga sequence, partner, pag shooter, hindi mo dapat i-foul. Yes, Once na shooter yan, ang yun, papagalitan ka parati ng coach mo. Yes, partner. Kumbaga, nakita niya nang lumipad na yung dapat siguro on the case of Ricardo, hindi niya na-control yung katawan niya. Papunta na doon sa offensive player. Miski hindi mo siya hard closeout, okay lang. Naka-closeout lang siya, okay na yan. Ang ginawa kasi noon is hard closeout niya, kaya ang nangyari, na-foul niya ang shooter. Ayan na si Sandrino again with his second free throw. Pasok. And we will have a substitution. Si Romeo Ricardo lalabas. Papalitan ni Melvin Rojas. Ayan, 2 speedsters ang guards ng team Bato. Tingnan natin kung makakapitalize nila kung kabilisan ng mga guards. Ayan na, Borromeo swings the ball to Melvin Rojas. To Alanis, nabitawan ng bola. Yun lang, ayan na, Taugan. Loses the ball, tumama sa kanyang paa. Ang bola mapupunta sa team Bato. Ganda sana partner ng load kanina ni Alanis. Yes, kaya kita mo yung panghihinayang sa mukha ni Alanis nung nabitawan niya yung bola. And ayan na, Joey Albaitar
Swings the ball to Alanis. Alanis attacking the defense. Dinahandahan. Grabe. Very aggressive to si Lyndon Alanis ngayong quarter na to, partner. Kailangan niya mag-step up din eh. Hindi more on outside eh. Kailangan natin yung high percentage shot ngayon. Hindi natin kailangan yung low percentage shot. Oo, dahil sa may height naman si Alanis. Ay, oo, kaya partner. atakihin natin yung ilalim. Oo, partner, talagang matangkad din tong si Lyndon Alanis. Pero namintis niya ang kanyang first free throw. And batiin ko nga pala ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang hapon, andyan siya sa game venue, nanonood. And then si Madam Corinne, magandang hapon sa inyo, Madam. Good afternoon po. Good afternoon po. Ayan na. Si Sandrino nagmamadali. Ayan na si Kenny Taugan forcing his way against Arcilla. Medyo nagkagirian doon. Pero sabi ni Kenny Taugan, ako nang bahala dyan. Magkikita tayo sa free throw line. Ayun na nga. Kenny Taugan will troop to the line for 2. Yes, partner, yan. For Team Bao, meron silang mga fans doon sa likod ng bench sila cheering for their team. Yun naman ang maganda. Yun ang nakaka-inspire sa mga players. Yung crowd na nag-cheer para sa kanila. Malaking magpa-boost ng Yes. energy ang crowd. Oo. Lalo na pag intense ang game. Yes, partner. Pag close Kumbaga, fight. Oo, doon mo makikita talaga yan. Tanyadero. Op. Meron tayo nakitang tinawag na Parang UF yun, partner. di natin alam, di natin sure kung anong itatawag, pero medyo tingnan natin kung anong mga hatol ng ating mga referees. Magdi-decide pa sila, titingnan yata nila. Yes, Pero Bill. yung unang assigned partner, UF, yung tinawag. Oo. Tingnan natin. Nag-huddle pa sila. Nag-huddle sila. Yun naman ang kagandahan. Partner ng basketball ngayon, meron tayong instant replay. Kumbaga doon mo makikita kung ano talaga yung mga hatol, and syempre makikita mo yung tamang hatol may tatawag talaga because of the technology na meron tayo dito sa ating tournament. Talagang ayan na. Malaking bagay ang partner, yung may mga replay na yan. Yes, very on hand kasi ngayon tingnan natin, very very close ball game with just 1 point lead. Oo. Talagang it's kumbaga every possession counts. Kaya Oo. talagang Itong ganitong laban na ito, partner, sa tingin ko hanggang fourth quarter, toto-toto. Yes, yes. Oo. Oo. Kasi maganda ang pinapakita ng both teams, ng Bao sa Kabato, both offense and defense nila. Kaya kailangan lang naman ng Team Bato is ma-stop nila yung transition na ginagawa ng Team Bao. Kaya doon sila kinakain. Ang gandahan naman ng Team Bato is nare-recognize nila na kaya nilang atakihin yung baseline, yung shaded area. Kaya yun na naman ang ginagawa ng Team Bato. Kaya ganyang kadikit yung laban. And partner yung replay, tingnan natin ay medyo Double foul pala yung Oo. unang tawag. oo. Ayan na si Tanyadero. Tinawagan ng double foul kanina. Tingnan natin kung ano magiging hatol ng ating mga referees, kung kaninong bola mapupunta. Ito bang partner Team Bao and Team Bato? Anong niya? Ang ranking niya? Win-lose record nila. I guess partner, galing sila sa pagkatalo pareho. And tingnan natin, tanong natin ang ating mga magigiting na writers mamaya kung ano naging team standings. I guess, yan na, lumiyap Joel Baitar. Ayan na, good outlet pass ni Borromeo. Kaso, hinabol ni Kenny Taugan. Grabe, lista na yan sa ating top 10 place. Grabe, chase down block, partner. Ayun na, block din. Nakuha. Kaya, Nice defensive stop. yes. Grabe, partner. Oo. Yung- Out of nowhere, partner. Yes. Nahabol pa yun ni Kenneth Tauga. Yes. Chase down block. Pero partner, talagang si Borromeo, mabilis na rin yan. Pero talagang hinabol at hinabol pa rin para makukuha ng sapal. Si Kenneth Taugan, grabe. Good effort
and good defense on the part of Kenneth Ang Augan. naging disadvantage naman kasi partner doon versus nung guard saka nung small forward, mas mataas si Kenneth Augan versus doon kay Rojas ba yun? Alin, partner? Yung nag-transition na open. Si Borromeo. Si Borromeo, oo. Yun lang Kaya abutin talaga siya nun. Oo, kaya medyo talagang you have an advantage talaga, just take it kasi talaga mayroong mga players na talagang they can chase down those kinds of block. Yung timing. Yung timing ang pinaka-importante doon. Wala kang timing, miski may height ka o mababa ka. Mahirap. Talent partner ang block shot. Yes, tama. Kumbaga, it's a will kung paano mo talaga, it's eagerness na sapalin mo masapal ang mga tira. Ayan na si Melvin Rojas, gives the ball to Borromeo. Borromeo humingi ng pick Arcilla. Borromeo swings the ball to Alanis. Alanis, cross court to Melvin Rojas. Melvin Rojas gives the ball to Alanis. Fakes. Alanis with the short stab. Mintes. Nakuha ni Consulta. Outlets to Air Taugan. Air Taugan flies. Misses the shot. Ayan na naman. Nakakuha ng offensive rebound. What a shot. Mintis. Taugan again. Misses the shot. Albaitar. Bad pass. Nakuha ni Consulta. Consulta attacking Joey Albaitar. Misses the shot. Arcilla. Outlets to Lyndon Alanis. Fumbles the ball and commits a turnover, partner. Grabe, partner. Up and down type of basketball ang ating nawi-witness. Kanina pa to partner. Pangalawang fumble na ni Lyndon Yes, Alanis. medyo. Parang basang-basa yung kamay niya ngayon. Talagang pasmado. akala niya may titira niya na and nabitawan niya ulit. Pero fumble grabe, pa partner, siya yung sequence kanina talagang yung mga defensive stops ng both teams talaga, yung mga aggressiveness na binibigay ni number 7 na si Anastasio. Ayan na. Soriano misses the 3 points. Rebound by Consulta. Ayan na, Taugan with a perimeter. Pasok yan. Grabe, partner. Sabi ni Kenny Taugan, medyo nabubugbog na ako sa loob. Teka, dito muna ako sa labas. And ayan na. Borromeo crossing the half-court line. Swings it to Melvin Rojas. Borromeo skips, hop. Ayan na. Mintis ang tira. Tinapik ni Soriano. Outlets to Air Taugan. Air Taugan fly, scores. Paro Mintis yan. Grabe, partner. Medyo inaalat si Taugan. Ayan na si Borromeo. Squeezing. Consulta gives it up to Anastasio. Anastasio fly, scores 4-2. Ayan na, partner. Match to Binawi. Yes. Match to the delight of the fans. Talaga cheering. Ayan na gang si Melvin Rojas. Na-counter ka agad. And umiscore para sa team Bato. The score is 47-45 in favor of Bao with 4 seconds remaining. Nalalabi. Ayan na. Consulta misses the shot and that ends our first half. Magbabalik po kami.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back sa ating ball game with the score of 45-47. Ayan na. This will be an exciting second half for sure kasi lamang ang baon ng 2 puntos lang. And partner, kanina maiba ko dun sa tanong mo. Pinigyan ako ng ating magiting na writer na si Iris ng updated team standings para sa ating 5th district. Ang Nabwa pala is talagang wala pang talo with 3-0. And sinundan naman ng Iriga. Baa with 1-1. Bato 1 win and 2 loss. And Bula wala pa palang napapanalo. And yung Balatan ganun din, wala na ipapanalo. Ayan na si Albaitar again. Borromeo kicks it out to Aicardo. Aicardo challenge by Consulta. Aicardo 4-2. Ayan na partner. Magandang pangunahing basket para sa team Bato. An open, ayan na. With the 3, si Vinculado. Sinagot agad ang kanyang 3-pointer para sa team Baaw. Ayan na partner, talagang parehas mainit. Oo, yung 3-pointer na yan natin sa atin Hotel St. Elise. And ayan na si Albaitar. Aicardo hesitates. Passes to Albaitar. Albaitar to Alanis. Teardrop. No good. Rebound by Rito. To Napay. Napay all alone for 2. Ayan na. Partner, medyo umalagwa ng konti ang Bato. Ayan Baaw kasi mabilis ang pacing ng game. Oo, medyo mabilis-bilis ang pacing pero naka 5 straight points. Yan na si Borromeo, kicks it out to Alanis, to Albaitar. Albaitar again. Ayan na. Napay with the lefty layup. Problem partner ng ng team Bato, yung safety nila, wala silang safety sa transition. Hindi nila malimit ang kanilang mga turnovers, especially si Joey Albaitar na hukumit si second turnover ngayong quarter. Medyo mabigat-bigat yun. Ayan na. Albaitar going strong to the basket pero nakakuha ng foul si Joey Albaitar. Ayan partner. And ayan na, unti-unti na dumadami. Anticipating siguro for our last game, partner. Parehas kasi partner, And then meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie, sa assistant coach ng Baaw. Barbie, take it away. It is already the second half of our game 2, and now here with me is Coach Archie Agnas of Baaw. So good afternoon, Coach. Close fight ang meron tayo ngayon sa hardcourt. Do you have any encouragement message sa iyong team player? Sabi ko dun sa mga import namin, kasi mga bago sila, shot lang ng shot para magamay nila yung ring kasi mga
hindi sila taga Bicol, kaya try lang sila ng try para ma-shoot yung So ngayon po, Coach, may nais ka po bang pasalamatan at batiin? Go ahead, this is your moment. Nagpapasalamat po kami sa mayor namin, si Mayor Jeff Besenyo, tsaka sa lahat ng tumutulong sa team, kay Boss Harvey Peira. Yun lamang. Thank you so much, Coach Archie, and good luck to your game. This is the latest. Back to the panel. Yan, maraming salamat, Barbie. Gandang advice ng ating assistant coach. Shot lang ng shot, sabi niya. And partner, ikaw, magandang advice, di ba? Shot lang ng shot daw, sabi niya, partner. Hindi pala dito mga taga rito yung import nila, partner. Kaya kailangan nila magamay yung ring. Akala ko kailangan nilang sumat. Hindi pala. Okay. Maganda yun, mamaya. So, Lunes bukas eh. Wala, may trabaho tayo. And then, we are back to our ball game. We have 7 minutes and 53 seconds lamang ng 8 puntos ang Team Baaw. Ayan na si Lyndon Alanes. Given na pick ni ayan na si Aicardo. 1-on-1 against Napay. Aicardo. Albaytar with the medium range. No good. Rebound by Rito. Ayan na si Napay. Napay nagmamadali. Gives it up to Rito. Rito attacking the defense of Joey Albaytar. Scores for 2. Grabe, partner. Dominate ang read ni Rito. Magaling sa sa 15 foot. Atake sa basket. Alam mo, partner, ang naalala ko kaya Rito, parang si Bo Belga. Ang kanyang katawan. And then he can also take it outside. Kaya wala Bo Belga. Itong si Andre Rito. Yes, itong si Andre Rito. Yan na, konsulta, spins against Joey Albaytar. Peira attacking the defense. Nakakuha ng foul ang kanilang team manager, I guess, kung tama yung pagkakarinig ko, si Harvey Peira will troop to the line na naka-Lebron 20. Kaya bagay na bagay sa kanilang orange uniform. And by the way, ang team Bato donning the dark jerseys, and yung team Baaw naman yung light jerseys, yung white and orange. Updated ka, partner, sa sapatos Oo, updated ako dahil sa Facebook lang dahil wala naman akong pambiling sapatos. Mabuti na yun, updated. Oo, tama. And si Peira misses the first one. And tingnan natin kung may papasok niya. Ang kanilang second free throw, pasok yan. And it's a 50-59 score with 6 minutes and 53 seconds remaining. Borromeo crossing the half-court line. Kicks it out to Melvin Rojas. Rojas gives it up to Borromeo against Peira. Nakakuha ng foul si Borromeo. And kaya yan na. Albaytar at the top of the key. Pineke si Rito. Umangga kay Rito. Spins. Tinawagan ng offensive foul si Joey Albaytar against hindi nag-iba, partner, si Rito. Partner, walang hindi naalog. Kaya sabi ni Rito, natatawa-tawa siya. Tumawa na si Rito eh. Ayan na, Rito. The post, Peira. Inside, no good. Rebound by Melvin Rojas. Melvin Rojas nabitawan ng bola pero nakuha ni Borromeo. Borromeo with the drop pass kay Moran for 2. Gandang recognition, partner, ni Borromeo. Ayan na, si Napay slowly sa kanyang layup. Wala, pero ando na naman si Andre Rito for the offensive rebound and na-foul siya. And mapupunta ulit sa ating free throw line si Andre Rito. Wala, partner, ibang key players ng Baaw sa loob. Nag-start sila, hindi nila ginamit yung starting 5 nila. Yes, except na si Napay, dalawa lang, Napay and yung Rito. Si Rito. Wala kanilang kumbaga go-to guy na si Kenneth Augan. Yung Tinyidero, wala yes, din. Tinyidero. Kaya tingnan natin kung ano klase playing style ang ini-impose ng coach ng Baaw. Tingnan natin kung it will work wonders for their team. And ayan na. Melvin Rojas kicks it out to Borromeo. Corner 3. Kaboom! Pasok yan. Grabe, partner.
Kanina pa yan Oo, Mainit ang kamay. talagang Hindi nagbabago. Ayan na nga, si Rito again. Top of the key. Jabs, fakes, up and under. Grabe, partner. Talaga, sabi nga ng mga tropa ko, ka, kumbaga, kain, partner. Oo, fundamental na Oo. fundamental yung galaw. Facing the basket. Tumalikod, up and under. Plus yung Alamarlo Aquinong tira. Oo, pag face basket niya, shot fake. Pagkatapos, pag pivot. Yes. ayan na. Ganun ka din ba, partner? Oo, partner, ganun tayo. Ayun na, nakascore si Pera. Nung sinabi kong ganun ako, biglang nabuhay yung ilaw. Ayan na, tingnan natin, partner. Napakagandang venue. Oo, ganun Talaga. tayo. Oo. Pwede na yung pala, partner. Oo, Buksan yung ilaw. Naghihirap pa tayo kanina. Madilim. Partner, ayan na, si Moran. With the give and go, galing kay Borromeo. Si Borromeo talagang do-it-all guy na ngayon. Kumbaga, he is the bright spot pagdating sa team bato. Kaya medyo nakakadikit sila and they are also down lang naman ng 8 points. Ayan na si Napay. Napay. What a two-man game, partner. Galing kay Rito. And Rito, Andre, is taking over this third quarter. They are up by 10 points with 4 minutes and 30 seconds remaining. Itong Napay, partner, itong pinaka-steady guard lang nila. Wala nang iba. Oo. After nung Napay, pag lumalabas yung Napay, nahihirapan na sila. Oo, tama. Kumbaga, he is a orchestrator talaga. May mga guards naman sila, I guess, pero hindi sila as steady as Napay when it comes sa point guard duties. Ayan na, Vinculado. Vinculado with a first step. Grabe yung explosive partner Yung first step partner, talagang naiwan ka agad. Si Moran. And ayan na, si Moran. Sabi ni Moran, babawi ako pero nabitawan ng bola. Nakuha ni Rito. Ayan na, Rito. Lobs it up to Vinculado. Misses the shot. And again, Andre Rito imposing his will. Grabe, partner. Sipag ng bata. Oo, partner. Talagang Naka-delayed bigs pa siya, partner. yes, Nakatakbo mismo. pa siya. Oo. Tama. Yun ang partner talaga. Talagang tumakbo. Oo, delayed bigs yun, partner To grab those. Ayan na, partner. Ayan na. Rebound na naman again. Outlets to Napay. Napay to Vinculado for 2. Ayan na, partner. Medyo lumulobo na ang kalamangan ng Team Baaw. With 16 points. Ayan na si Borromeo. Gives it up to Melvin Rojas. Melvin Rojas swings to Romeo Aicardo. Romeo Aicardo misses the shot. Albaitar with the rebound. Aicardo. What a pass, partner, kay Borromeo. Papunta kay Joey Albaitar. Baga pamatay sunog yung partner kasi medyo they are down big. So that is a very important basket on the part of Team Bato. Ayan ang partner, Moran all alone. Sinalubong pa ni Consulta, nakakuha ng foul. Good pass for Borromeo. Pero late pa nga yung Yes, partner yung pasa. Kasi nauna na. Oo. Yun na nga, partner, yung trailing bigs talaga very, very important. Yung mga bigs na tumatakbo. Umawat ng timeout si Coach Paul para ma-stop yung transition offense. Nag-rally kasi yung Team Baaw. Ganda kasi ng ginagawa ng Team Baaw na nila, nakokontrol nila ang board. Ngayon, ang kagandahan naman, tumatakbo yung mga guards nila. Yes. Ang problema ng Bato is wala silang safety. Sobrang bagal ng transition defense nila. Kaya ang nangyari, 61-73. 6 to 7 points yung tinakbo nila. Kaya lumayo ngayon yung Tama. Good observation, coach. Yun naman talaga ang nangyari kanina. And kumbaga, nakulangan lang tayo sa aggressiveness para sa Team Bato para humabol doon sa mga fast breaks. Kasi ako, partner, bilis din akong tumakbo nun Ay, oo naman, partner. Naniniwala Pag may naman aso. Naniniwala naman ako sa mga sinasabi mo, partner, na mabilis ka tumakbo. Kaya kitang-kita mo naman. Ayan. Kitang-kita natin yung ating mga magigiting at magagandang fans na nanonood dito. Magandang gabi sa inyo, ma'am. Ayan na. Akala ko andyan na yung kanya. Para wala siyang kadate. Nag-iisa. Oo. Ayan, partner. Marami pala dito mga beautiful faces. Ay, oo. Once na kung pumasok ako kanina sa arena, medyo nakita ko, sabi ko talaga, marami. Ayan na, sabi nga ni Coach Ru, hello daw sa mga tita na nanonood dito. Yan na.
partner, God gave us eyes to see beautiful things. Tama, Yeah. tama. Kaya nandito tayo para manood. To Nang witness magagandang laro. Yan. na binibigay sa atin ng Ako Bicol Cup, Camarines Orleg. Dapat be specific. Yes, yes, tama. Ayan na. Ayan na, partner. Grabe, nagkaroon ng run ang Team Baaw na wala ang kanilang mga key players. Pero ayan na, pinasok na lang. Tingnan natin. Melvin Rojas with a deep si Dusana. Kaso sinabayan na naman ni Teñidero na talagang nakakatakot. Talagang dumipensa. Talagang lipad ng lipad. With 19 seconds remaining sa kanilang shot clock. Lamang pa rin ang Baaw. 73-61. Ayan na. Borromeo fakes. Floats. No good. Rebound by Tañadero. Tañadero. Binaba ang bola. Tañadero. Flies. Drops it up to number 30 Soriano. Ayan na. Tañadero. Swings the ball to Napay. Napay fakes. Napay. Drops it up to number 91 na si Atienza. Nyugay. Natawagan nga lang ng foul si Kenneth Augan na hindi niya nagustuhan ng kanyang tawag. Kaya medyo ano siya sa kanyang mga referees. Lumapit siya. With 2 minutes and 11 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Tignan natin kung ano magiging hatol ng ating magigiting na referees. Substitution on the part of Baaw. Pinasok si number 7 si Anastasio. Pinalitan si Joshua Napay to the service energy, I guess. Count fourth quarter. Ayan na. Si Atienza loves it up to nakakuha ng foul si Anastasio. Galing. Ayan na. Si Atanasio will troop to the line. Penalty na, partner. Yes, oo. Kaya medyo mabagal-bagal ng konti ang ating third quarter. Pero namintis niya ang kanyang first free throw. And may bago partner, batiin ko na rin ang aking mga kaibigan na si Aldrin Lasibal, Michael Asado, Eduardo Red, Homer Conda, Paul Joseph Redoblado, and Alvin. Yun partner, naalala ko yun lahat. Kita mo? Oo, para partner ka, kandidato ka na talaga. Nagulat ka dun partner ha. Talagang walang script yun partner. Pero pambihira yun. Oo, yan ang Aicardo fakes. Aicardo attacks, kicks it out to Borromeo. Borromeo again, misses the shot. Ayan na si Anastasio. Vinculado. Flies with the left hand. Scores 4-2. Grabe partner, nakita mo yung partner. Hang time partner. Oo, ganun ka rin mag-hang time nun. Pagkatapos, nasa right, ililep mo. Yan partner, pero sabi ko sa'yo partner, di ba kahapon, kanan lang tayo, di tayo na kaliwa. Hindi ka kaliwete talaga. Oo, di talaga. Akala ko baka mag-iba pa ngayon eh. Hindi. Ayun na si Melvin Rojas na lefty, ganda. Ayan, inatake, deep si Du, sapa lang nakuha niya. Ayan ang partner si Tañadero na parang talagang gustong kainin ng ring every time na talagang nakukuha niya ang bola. Meron na naman tayong foul. And I guess Tañadero will troop to the line for 2. And yan ang partner, ang si Madam. Magandang gabi po sa inyo sa panonood. Good evening. Parang na-speechless ka dun partner ng mga 2 seconds partner Oo, na starstruck. Ayun na. Si Tañadero will have an opportunity to score sa ating free throw line. Tapos ginugulo ng mga fans ng bato pero hindi siya na-intimidate. Pinasok niya pa rin ang kanyang free throw. Unti-unti na partner, dumadami ang tamo. Ata mo dito, papasok ko. Dami, mga siguro mga 5 to 10 minutes. Halos puno na to. Yes, ayun na. Si Tañadero sinks the second one, 2-4-2 on the part of Tañadero. Ayan na. Melvin Rojas gives it up to Romeo Aicardo. Kaso nabitawan ang bola. Medyo napalakas ang pasa at dinasalo ni Romeo Aicardo. Ayan na si Atienza. Hands it off to Anastasio. Gives it up to Tañadero. Tañadero attacking the defense. Kaso sinara ni Arcilla. Soriano.
Hands it off to number 7 na Natasio with the long bomb. Mintis yan, nakuha ni Arcilla. Gives the ball to Melvin Rojas. Rojas nagmamadali. Sinalubong ni Natasio. Kicks it out to Aicardo. Aicardo. Pasok yan. Grabe partner. Good recognition again. Kumbaga, drive and draw. Ayan na. Atienza. Sumobra ang pasa ni Soriano. Hindi niya nasalo ang bola. Bad pass. Yes, turnover. And the ball will go to Team Bato with 38 seconds remaining in our third quarter, partner. Kaya na si Borromeo, ang walang kapagurang si Borromeo. I guess hindi pa siya pinapalitan since first quarter. Borromeo kicks it out to Aicardo. Aicardo again for 2. Ayan ang partner, medyo nag-iinit na ating si Romeo Aicardo. Anastasio against Aicardo. Anastasio to Tañadero attacking the defense for 2. Grabe partner. Ayan na. Uy, muntik pang pumasok ang tira ni Borromeo. Grabe partner with the score of 80-65. Lead by Bao. Yes, Bao pa rin ang lamang. Grabe partner, what an exciting third quarter. Medyo umalaki yung Bao pero medyo lumapit ng konti remaining minutes. Medyo naka-score ang Team Bato. Naka 4 points kasi sila nung last And kaya yun na nga, medyo pumutok ang patapos na ating third quarter si Romeo Aicardo. Ayan, kita natin yung fast break ni Napay. Nakarami siya nung third quarter nun, partner. Ayan, partner, kaliwat kanan, layup. Kumbaga, sabi mo nga, kanan, kaliwa, very ambidextrous talaga. Then, ayan na. Yun na nakapitalize ng partner. And lalong-lalo na, yes. Ng Team Bao. Yung transition nila, kaya umalagwa ng ganito yung lamang na 15 points. Yes, and lalong-lalo na talaga yung effort and power na pinapakita ni Andre Rito nung third quarter, partner. Grabe. Maganda yung pinakita partner ng second unit ng Yes, Team oo, Bao. tama, Hindi partner. ginamit ni Coach Kokoy Second half, oo. yung second half, yung first unit niya, pero ang kagandahan, nag-step up naman yung nag-step up yung second unit ng Bao. Yun nga sinasabi na just be ready talaga. Just be ready talagang anytime na ipasok ko ng mga coaches mo, dapat you have to contribute in any way, in offense and in defense, siyempre. Kaya partner, ayan na. Again, come and watch our games here live sa ating arena. And it's for free. Talaga partner, it's for free. Wala tayong babayaran and mag-i-enjoy pa tayo ng ating mga laro dito. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And siyempre, sabi ko nga, kung hindi kayo makakapunta sa ating mga game venues, meron tayong social media platforms, meron tayong Ako Bicol Online TV, Representative Saldico, meron tayong YouTube page, partner, na pwede nating i-like and subscribe and share yung Ako Bicol Cup YouTube channel. Ayan na. We are back to our fourth and final quarter. Anastasio, may pick, double pick. Ayan na. Anastasio attacking the defense. Drop pass to Tañadero, misses. Ayan na. Melvin Rojas stops, pops for 3. No good, pero nakuha niya ang kanyang tira. Borromeo, na-foul ni Anastasio. Ayan na partner ang sinasabi natin na magiging aggressive this fourth quarter kasi medyo it's just a 15-point lead. Very manageable yan, partner. Kumbaga, it's anybody's ball game, kumbaga. Kayang-kaya pa yung partner kasi mahaba pa naman yung oras Yes. Ang problema natin, kung hanggang saan ang gas na ipapakita ng Borromeo. Kasi hanggang ngayon, hindi pa siya nilalabas. Yun na nga, partner. Kumbaga, it's about facing talaga sa kanya. Kita natin, medyo nag-airball na siya. It's a sign siguro. It's a fatigue factor, I guess. Kaya dapat yung ibang guards ng Team Bato have to step up. Pero, yan partner, may adjustment ako nakita. Medyo meron tayong pressure defense na pinapakita ang Team Bato. Ayan na, Anastasio again attacking. Very cool. Ayan na naman, partner. 3-point play. 3-point play in the making para kay Kenneth Augan. Pero partner, believe ako sa composure ni Anastasio. Atanasio pala. Attacking. Very cool. Relax lang siya papunta sa basket. Itong Team Bato partner, dalawa yung nila, 1 and 2 punts nila. Pero ngayon, naka-3 guard sila. Itong Rojas, pagkatapos yung Borromeo. Ngayon, nilabas yung Rojas. Pinasok naman si
Ang veterano nila, si Lyndon Alanis. Kasi nakikita nila na talagang si Kenny Taugan is crashing the boards. I guess talagang kumbaga wala pa nga si Andre Rito dyan sa loob for the part of Team Baaw. So I guess adjustments yung ginawa ng Team Bato. Pinasok nila si Lyndon Alanis to add height and depth sa kanilang para first five. maklean yung glass. Yes, tama. Ayan na. Si Borromeo. Gives sila the ball to Lyndon Alanis. Crosses over. Sayang. Yung cross-court pass, medyo delikado ng mga ganung pasa, yung mga partner. cross-court pass ng partner, hindi ko inaano sa mga players ko kaya. Ang problema kasi ng cross-court pass, telegraphic. Mas Yes. mabagal ang ano niya, ang takbo niya. Kaya, kumbaga, hindi masyado ina-advise ng mga coaches yung mga ganung pasa. Hindi ina-advise yun. Lalo na yung mga cross-court pass na yan. Yes, yan na. Aicardo gives the ball to Alanis. Jabs against Atanasio. Ayan na, Aicardo, top of the key. Pasok. Pero tingnan natin. Tingnan natin kung makakapasok ang kanyang tira. Kung magiging counted ba. Tingnan natin na magiging hatol ng ating mga referees. And no basket daw ang naihatol. Kumbaga nasa kamay pa ni Romeo Aicardo nang bitawan niya kanyang tira kaya hindi nakaabot sa kanilang 24-second shot clock. And na si Atanasio giving instructions to his teammates. Binigyan ng pick ni Soriano. Binigay kay Taugan against Alanis. Taugan attacking. Op. Tingnan natin. Tingnan natin kung yun partner ang hindi natin gustong mangyari kasi alam naman natin na talagang siguro hindi naman sinasadya kasi he drove hard to the basket and syempre what do you expect sa mga ganong tira? Kailangan salubungin. Kaya siguro na ano ni Taugan na may second motion. Kaya binato niya ng bola. Titingnan natin. Alam naman natin hindi makakaligtas sa ating magigiting na referees yan. Kaya maganda pa naman partner ang ginagawa ng Taugan. Oo, partner. Sa main man nila si yes. Taugan. Partner, yan ang sinasabi ng mga coaches na you have to be focused on the game, not on the other aspects ng laro. Kumbaga, compose ka. Yes, hindi partner. ka mapipikon. Mismo partner kasi he is he is one of the key players ng Team Baaw. What if the sanction or the tawag ng mga referees ay talagang hindi pabor sa kanya? Medyo maapektuhan ang kanyang team. So, I guess this calls out to all the players na just be focused on the game, not on the other aspects ng mga unnecessary things na di natin kailangan sa laro. Huwag na natin gawin yan. Sabi ko nga sa mga players ko, pag nag-huddle ako, 3 lang ang kailangan ko sa kanila ngayon. Composure. Number 2 is composure. Number 3 is composure. Yo, tama. Tama talaga. Mahirap ba yun, partner? Yung tatlo na yun na aspect. Tama. Ewan ko na lang kung hindi niya pamatandaan yung tatlong yun. Oo. Tama. Kumbaga, basketball is a physical game. Talaga hindi natin maiwasan yung mga ganong pisikalan, mga girian. So, pero dapat you have to be a composed partner. Yan, kaya chess na lang partner ang laro ko ngayon. Partner. Kasi tama ka, di ka na masasaktan talaga doon. Medyo sasakit lang ng ulo konti. Pero kaya nakalbo ko partner. Partner, tama. Ayun na nga. Siguro si ating part ng technical committee na si Paolo Biñas. Chess din ang laro. Kaya medyo nakalbo din. And si DPD, Jojo Belen, siguro grandmaster sa chess na pwede. Nauna nang kasi mahirap pag-isip nauna nang naubusan ng buhok. Mind game yan. Magandang gabi sa inyo mga katropa ni Coach Hai. Marami na akong partner kapatid ngayon. Tama. And then, ayan, tingnan natin ang hatol ng mga referees na masusing iniimbestigahan ng ating mga game officials. And syempre, headed by SBP. And syempre si
Commissioner Eman Faraon. Magandang gabi sa inyo, sir. Good evening, Commissioner Eman. Nasa ano yata siya ngayon eh? Wala siya dito. Oo, nakita ko yung mga post ni Com Eman. Nagsustory, nasa aeroplano, partner. Oo. Nasa labas siya ngayon ng mga ng Bicol. And natawagan pareho ng unsportsmanlike foul ang dalawang players na yon. And kaya medyo unsportsmanlike foul. And meron ding sports excessive contact ata yung narinig kong isa. Yun partner, oh. Talaga ngayon pala. And Ricardo sinks the first one. Kumbaga, that is for the unsportsmanlike foul ata, conduct na nakuha. And then, ganito din. Yun partner, this is very important. Tingnan natin. On the part of Bato, nakascore sila na hindi gumagalaw yung oras because of sa nangyari na hindi excessive ginawa sa pagbabato ng bola ni Taugan. Pero nakita ko naman, nagkamay na sila. So, it's all part of the game. Sportsmanship. Yes, naman. Yun naman dapat ang ipapairal natin. After all the game, the physicality inside, the banging, yung mga sikuhan. Pero partner, at the end of the game, yung sportsmanship talaga ang mananatili. Ayan na si Taugan, 2-for-2 for the line. And the score is 83-65 lamang. 84-65 lamang ang Bato. Ayan na si Taugan. Corner 3, nagalit partner. Oo, nag-iinit tuloy partner nung nasapok. Yeah. Ganun ka din mo partner, pag nasasapok, nag-iinit din. Ay partner, ay yan sinasabi ko, bawal tayo masapok dyan. Mag-iinit din talaga tayo. Ayan na si Ricardo. Ayun na, nag-iinit din. Ganun ba talaga, coach? Kailangan mo mabato ng bola at masapok para sunod-sunod ang ating mga tira. Pero sa chess wala nasasapok eh. Nawawala lang ng buhok. Nawawala ng buhok. Ayan na Soriano, top of the key jumper. Mintes, nakakuha ni Ricardo. Gives it up to Borromeo. Ayan na si Borromeo. Borromeo kicks it out to Alanes. 4-3. Alanes, no good rebound by Joey Albaitar. Gives it up to Borromeo. Nakuha ni Soriano, outlet to Taugan. Taugan, fly, scores, 4-2. Saktong-sakto yung pasa. Yes, partner. Kaya nga partner, maganda. Magaling yung quarterback eh. Di ba sa NFL, ang quarterback, sakto parate ang pasa. Oo, pero tama. Tingnan mo naman, ang katawan kasi to ni Tenyedero talagang pang quarterback din ng football. Oo, nakita. Laki. Ayan, tingnan, sabi niya sa mga kampi niya, hintay lang tayo at lamang tayo. Kaya ayan na, si Atanasio gives the ball to Soriano. Hands it up to Anastasio. Anastasio attacking. Nakakuha ng foul. Late defense. Yes, partner. Sa handoff kasi hindi nakakita. And siguro, that's it for the night for Romeo Ricardo fouling out. Sayang. Medyo umiinit na siya. But I guess, yun na talaga ang kapalaran niya sa larong ito. And si Atanasio will troop to the line again for 2 and makes his first one. Kaya ayan na. With 7 minutes and 8 seconds remaining sa ating fourth and final quarter, Atanasio 2-for-2 for the line. Ayan na, si Borromeo talaga still not replaced sa ating laro. Kumbaga, condition din ng player na ito. Yan. Melvin Rojas kicks it out. Ayan na. Basa, telegraphic pass, ayan partner. Nabitawan ng bola. Naku po, yan sinasabi ko. May gigil factor pa. Telegraphic pass, ang advantage pa,
nag-turnover. Yes. Swerte pa rin ng team ba to? Oo, partner, kita mo naman talaga. Mukhang talagang... Parang idadunk yung partner. Yun na nga, partner, medyo gigil. Nakita ko yung mga ugat sa kanyang liig. Talagang... Nakita mo ba Oo, yun? ganun tayo, partner. Nakikita natin. Sabi nyo, binigyan tayo ng mata para makita. Microscopic pala yung mata mo, partner. Yes, partner. Ganun talaga. And... Liliit na nung veins nun, partner. Nagigigil na gigil. Kita mo pa. Yes, Microscopic. Yes, partner. Saan ka nakabiling ganyang mata? Wala pa to, partner. Ano lang to, bigay sa atin to ng ating Panginoon. Yes, partner. And the score is 66-91. Medyo malayo-layo na to, pero it's still manageable on the part of Bato. They have to be aggressive and magmadali kasi medyo nalalamangan sila. Oo, dapat may sense of urgency. Yes, tama. 7 minutes and 2 seconds, 91 and 66. Yes, partner. Lamang pa rin ang baaw. Dapat. Ngayon, may sense of urgency na sila. Yes, they have to give instructions kung baga paano nila gagawin kung para mapababa ang lamang ng baaw. Ayan na si Melvin Rojas. Rojas, pick, binigay ni Arcilla. Alanis against Dato. Ayan na. Dato, outlets to Trinidad. Trinidad with the left to layup. Grabe. Instant offense on the part of Trinidad. Once he is put by his coach sa loob ng court, talagang umi-score siya, partner. Quality minutes, partner. And Rojas drops it up. Basa na naman. Ayan na si Tauga. Na-intercept ni Borromeo pero nakuha ni Dato. Dato 4 Donches. versus 1. Ayan na, 4 versus 1 si Nolo. Mintis, nakuha ni Taugan. Sabi ni Taugan, tintayin natin natin mga kampi. Settle down, settle Yes. Lamang tayo. Ayan na si Trinidad. Trinidad to Dato. Dato, corner 3. No good. Sayang, partner. Ready na sana yung mga tita at ang mga millennials na mag-cheer. Sa tumirang si Dato, nabitawan. Ayan na. Ayan na si Trinidad. Tumatawa. Lumayup. Back-to-back score para kay Trinidad. Very effortless, partner. Parang akala mo namamasyal lang si Trinidad pero effective sa loob ng court. Parang relax na rin si Coach Paul doon sa bench niya. Oo, partner. Relax na relax. Ayan na. Albaitar against Soriano. Mintis. Soriano. Outlets to Taugan. Against Alanis. Taugan. Medium range. No good. Borromeo. Outlets to Rojas. Rojas to Alanis. Stops. Fakes. Attacking the defense ni Datu. Mintis. Nakuha ni Arcilla. Pero nakuha ni Trinidad. And sabi ni Trinidad, teka lang. Pahinga muna tayo. Soriano, lobs it up to Tañadero. Grabe, partner. Parang may pakpak partner, ano? Nagulat ako doon, partner. Lumilipad. Sabi ko, baka i-dunk na nito. And ayan na, partner. Medyo napupuno-puno na talaga. Anticipating sa ating third game. With 30 points. 30-point lead ang partner. Ang lamang. Isang buwan na. Oo. Malapit nang mag-century na naman, partner. Ay, oo, partner. Grabe, partner. Pag tayo nagko-cover ng games, talagang inaabot ng century mark. Sana umabot din tayo ng century mark, partner. Wala naman, partner. Lahat naman posible. Walang imposible. Yes, partner. Ayan na. Melvin Rojas gives it up to Joey Albaitar with the easy 2. Yan ang partner. Medyo lumuluwag-luwag ng depensa because it's a large margin na lamang. Yan na si Trinidad with the crossover in a relaxed pass. Tañadero powering his way for 2. Umupo pa yung partner sa partner. Ayan na, Borromeo for 3. Ayan na, naubusan na ng gas, partner. Ayan na si Tañadero. Ayan na si Relax Trinidad. Ayan na. Linabas na. I guess this is a sign kasi linabas na nila ni coach ang kanyang one of the key players na si Taugan. Pinasok ang kanilang very reliable player na si Peira. Rojas for 3. No good. Trinidad gives it up to Soriano. Passes to Dato. Fake. Spins. Up and under. What a fake, partner. Kaso di lang siya nakakonvert ng tira.
Ayan na, Albaytar. Akuha ng rebound, na-deflect ni Pera, pero ang bola pa rin mananatili sa team Bato. Wala, para surrender na. Nakaupo na rin si Coach, Oo. Coach Paul Sepe. Ayan na. Nawala na siya ng pag-asa. Ayan na si Melvin Rojas. Pinigay. Number 8 na si Orozco. Nakakuha ng puntos. Sabi niya, pagkakataon na rin to para makita tayo na maka-score on live television. Yan naman si Trinidad to Soriano. Grabe partner si Trinidad. Relax na relax lang talaga. Relax ang opensa nito. Oo, involving his teammates talaga. Ayan na, Borromeo. Melvin Rojas at the top of the key, 3 minutes. Ayan na ulit si Orozco, back-to-back score para kay Orozco. Ayan na naman si Soriano. Nakakuha ni Pera. Pera, nagmamadali. Binangga ni Soriano. Ni Rojas pala. Sabi ni Rojas, sabay tingin. Remaining time, 2 minutes and 57 seconds. Yes, partner. With 29 points. 29 points na lamang. Medyo malaki-laki na. And then, yan. Si Pera for his 2 free throws. Ayan. Makes his first one. And then, ayan. Again, I'm inviting you all to watch the games here live sa ating arena. It's for free. Atid sa inyo. Ng Ako Bicol Cup Camarines Sur and ni Congressman Saldico. And tara na. And witness the games here. Ayan na si Borromeo. 4-3. Pasok yan. Talagang si Borromeo adding his score. To boost his average. Kumbaga, sa mga next games, talagang he has his confidence. Ayan na si Pera. Hesitation against Borromeo. Pera. Grabe. Using the board. Bank shot. Ayan si Borromeo. What a pass partner kay Melvin Rojas. Si Joey Albaytar. Nasa post. Melvin Rojas, 4-3. No good. Joey Albaytar loses the ball. Nakakuha ni Orozco. Ayan na naman. Power rebound. Si Teñedero. Partner, bumaba pa pala ng bola pa ito, partner. Hindi pa pala nilalabas ang buong laro nito. And now we are down to our twilight zone. The last 2 minutes of the ball game. Siyempre, atid sa inyo ng Ako Bicol Cup and Ako Bicol Party List in Congressman Saldico. And yes, we are down. Kumbaga sa ating twilight zone. Kumbaga, yan na. Malapit na matapos. And then si Borromeo, I guess naubusan na rin ng gas. Because he is the go-to guy and kumbaga lone bright spot kanina para sa team Bato. And si Dato gives it up to Pera. Block by Albaytar. Ayan na si Melvin Rojas. Nagmamadali with the lefty layup. Pasok yan. Ayan na si Dato. Teñedero. Inuubos ang oras. Binigay kay Trinidad. Ayan na partner. Kumbaga. Ayan na. Dato. Much to the delight of the titas here in the venue. Turnaround shot. Oo, tuwang-tuwa sila. Volleyball player pa pala yung partner. Tinidero. Baka volleyball player to partner. Yan partner. Kaya gustong-gusto kita partner kasama dito dahil talagang nawawala ang pagod ko. During pag nag-cover tayo ng games. And then syempre nawawala yung pagod ko pag nakikita ko yung mga magagandang dilag sa ating venue. Ay na si Trinidad gives the ball to Dato. Dato with the long 3. No good. Rebound by Joey Albaytar. And then si Borromeo. Ayan na. With the layup. Kaso Mintis. Yan na si Arcilla. 4-2. Baga adding their score sa kanilang mga stat sheets. And then ayan na. I guess safe to say na Team Bato and Team Baaw the game will end and si Baaw ang mananatili. Ayan na si Teñedero, muntik pang mag-dunk. Kaso talagang nabitawan partner. And that, ladies and gentlemen, ends
our ball game with a score of 106-81, partner. Panalo ang Team Baaw, partner. Thoughts on the game, partner? Ang naging factor naman doon, partner, yung sipag ng Team Baaw na hindi na-stop yung transition, lalo na nung pumasok yung third quarter. Naka-adjust doon. Yes, partner, tama. Yung second unit na ginawa ng Baaw, nag-react doon sa game plan o yung keys of the game na sabi ng coach ng Team Baaw. Ngayon, yung nagta-transition, ang problema, hindi naka-adjust sila doon sa transition. Mismo, partner. Dahil siguro, kulang na din yung gas. Sabi mo nga, partner, yung Borromeo, from first quarter to fourth quarter, hindi siya nilalabas. Tama, partner. And partner, ayan ang mga highlights natin sa ating na-witness na laro. Partner, marami tayong candidates for best player of the ball game. Nandyan, partner, yung panakanakang score ng ating big man na si Rito Andre. And siyempre, partner, meron din tayo nung pumasok si Napay Taugan. Marami tayong players na candidate for our kasurug best player of the ball game. Antayin na lang natin ang ating magandang courtside reporter kung sino ang mapipiling best player of the ball game sa atin. Na partner, tingnan natin. And ayan na, partner, good size crowd pa rin. Maraming salamat sa mga nagpunta sa ating game venue. Salamat at witness at sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Surleg. Hatid sa inyo pa rin, siyempre, ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. And partner, we're just waiting for the final announcement kung sino ang ating magiging best player of the ball game. Siguro si Rito, marami dyan, si Trinidad, si Napay, si Taugan. Pero tingnan natin kung sino ang ibabatong best player of the ball game. Kasurog, best player of the ball game. And yan yung highlights natin. Siyempre, yung mga offensive rebound ni Consulta. And then, siyempre, ang very reliable na si Lindon Alanis para sa team Bato. But medyo kinapos lang. Kaya medyo bawi sila sa kanilang mga next games. I guess meron pa silang mga remaining games. So dun talaga, ayan, yung high-flying act na si Kenneth Taugan. Finishing off to the pass ni Napay. Ayan, partner. Si volleyball player na sabi mo. Tanyadero. Saka naman, partner, mas power ang bench ng Team Baaw. Yes, partner. Kinapos yung Team Bato. Tama, andyan. Pero next game, partner, most awaited. Yes. Match up to. Yes, undefeated team. Yes, Iriga versus Team Nabwa. And ayan, partner, again, maraming salamat sa pagsubaybay. The name is John Bachiller and Coach Sai, and we turn you over sa ating courtside reporter na si Barbie para sa ating kasurog best player of the game. Kasama ko na ngayon ang ating kasurog player of the game, jersey number 2, Pete Rito, coming from Team Baaw, who garnered 22 points, 13 rebound, 2 assists, 1 steal, and 1 block. Congratulations sa iyo, Pete. It was a bounce back moment for your team. Can you tell us kung anong naging motivation mo para magpakita ng good performance? Ginawa lang po yung best po namin, and yung last na laro po namin, lesson learned po para sa amin. Yun lamang po. May nais ka bang pasalamatan or i-shout out? Go ahead, this is your moment. Shoutout po sa mayor namin, si Mayor Jeff Besenyo, and sa family ko po, and sa girlfriend ko, yun lamang. Congratulations again, Pete and Team Baaw. Our Game 2 concludes here, and stay tuned because in a few ay magkakaroon ulit tayo ng intense game between Nabwa against Iriga. This is Barbie Floriano, your courtside reporter.